Hello guys! Tuloy na natin yung tutorial natin. Patatapos lang natin sa fillet. Ngayon, chamfer naman. Fillet sa chamfer, halos magkaparehas lang. Ang pagkakaiba lang nila, ang fillet may round corner. Yung chamfer may beveled corner. Tignan natin kung paano. Punta tayo dito sa may modify panel. Dito sa may fillet, drop down arrow, click yung chamfer. Ayan siya. Kung mapapansin nyo dito sa baba, sa command prompt, halos ganun din ang makikita mo tulad nung sa fillet. Unahin natin yung distance. Ano bang ibig sabihin ng distance pagdating sa chamfer? Click ko. Dito may nakalagay, specify first chamfer distance. Lagay natin 600. Then press enter. Sunod, may nakalagay din specify second chamfer distance. Dito gagawin ko lang siyang 300. Kanina nakalagay first chamfer distance is 600. Pag kinilik natin to, ibig sabihin dito mag-a-apply yung 600. Second chamfer distance dito, ibig sabihin dito mag-a-apply yung 300. Click ko yung first chamfer distance. And second chamfer distance. Ayan siya. Tignan natin. Yung dimension niya is 600. Dito sa second chamfer distance niya, is 300. Ayan siya. Ngayon, kopyahin natin to. Ulitin natin. Home, chamfer. Ang gagawin ko naman ngayon, ito yung magiging first chamfer distance at ito yung magiging second chamfer distance. Okay, click ko. Then click. Nabaliktad na siya. Pansinin nyo. Kasi, yung first chamfer distance na 300, naka-apply siya sa first peak. Yung 300, sa second peak. Ganyan siya. Chamfer ulit tayo. Sunod naman natin yung angle. Click natin. Specify chamfer length on the first line. Let's say 800. Enter. Susunod, specify chamfer angle from the first line. So, chamfer angle from the first line. Let's say 30 degree. Enter. Ngayon, tignan natin dito. Yung 800 sa first line at yung angle 30 sa first line pa rin. Tignan natin. Ayan siya. Check natin. Kung ito nga, distance nito mula dito is 800, tapos ito ay 30 degree angle. So, dito tayo sa annotate. Ito, linear. Click natin. So, yung distance niya is 800. Check natin yung angle. Angle. Ito, at saka ito. Ayan siya. 30 degree angle. So, sakto siya. Ulitin natin. Pilay ko yan. Ito naman gagawin nating first line. Okay. Chamfer. Nasa angle pa rin tayo. Hindi pa natin binabago yung given number doon. So, first line, second line. So, nandito na yung 800 at nandun na yung 30 degree. Kanina, nabanggit ko ng chamfer sa fillet ay may pagkakaiba. Ano ba yung pagkakaiba na yon?
Check natin. Click natin yung chamfer. Makikita nyo dito sa command prompt. Sa fillet, ang makikita mo doon, undo, polyline, trim, multiple, at saka radius. Dito, nawala yung radius sa chamfer at pinalitan ng method, angle, at distance. Discuss natin tong method na to. Click natin yan. Sa method, makikita mo yung distance sa angle. Parehas lang yan nung nasa labas. Skip natin. Chamfer. Parehas lang yan nitong distance sa angle. Okay. Itong gagawin natin. I-fillet ko muna to. Erase ko yan. Gagawa ako ng dalawa. Dalawang copy nito at isa-chamfer ko siya. Okay. First method. First method is distance. Gagawin ko to ngayon 500 at 800. Nakasave na yan dyan. Dito naman sa angle, gagawin ko tong 1 meter at angle 45. Enter. Yan, nakasave na siya doon. Ito ang purpose ng method. Kung anong nakasave dito, kung ano yung given number dyan, at saka dito, yun ang i-apply ng method. Click natin method. Distance. Click natin siya. Ayan. Hindi mo yung kailangang i-repeat yung pag-type ng number na required para makagawa ka ng chamfer. So, ganun din dito sa isa. Method, angle, 1 meter plus 45 degree. Ayan siya. So, yun ang gamit ng method. Alam nyo ba, ang fillet sa chamfer, kapag nilagay mo sa 0, walang radius, at walang distance or angle, ay parehas lang siya. Check natin. Chamfer, distance, 0, 0. Ayan siya. Na-fillet siya. Nagkaroon siya ng corner. So, i-fillet naman natin siya. Fillet, radius, 0. Ayan, nagkaroon din siya ng corner. Fillet in chamfer, kapag walang given na number, parehas siya. Sa fillet at radius, parehas siya may multiple, at parehas may polyline. So, check natin yung polyline. Lagyan natin ng distance, 500, and 500. Automatic na siya. Diba? Andun natin. Gamitin natin yung method. Chamfer, distance, 1 meter by 800. Okay, gamitin natin polyline, then method, distance. So, ito yung 1 meter, ito yung 800. Kasi ito yung first pick natin. Click. Ayan siya. So, yung huli, dito sa may chamfer, merong blend curve na tinatawag. Itong blend curves, halimbawa, mayroon kayong broken lines dyan. Let's say, gumagawa ka ng pathway. Tapos, hindi siya magkatugma. Pwede mo rin lagyan ng line siya. Pero, mas maganda kung i-blend mo ng konting curve. So, simple lang siya. Click natin dito. Then, blend curve. Make sure dito sa dulo at dito rin sa dulo para yun ang magdudugtong. Kasi kapag nilik mo dun sa dulo at sa dulo,
yung magkabilang dulo magdudugtong. So, hindi maganda. Blend curve, dito, dito. Yan siya. Sakaling yung mga yan, mga wall yan, i-offset nyo na lang. Offset, offset, offset. Yan. Fillet. Tapos lagyan nyo sa layer, kung anong color ng layer wall nyo. Yan siya. Guys, stay tuned lang kayo sa channel ko for complete AutoCAD tutorial. Advice ko rin, click nyo yung playlist ko na AutoCAD 2020 Fundamental Training. Kasi nandoon yung complete guide, start from scratch. Hope you guys learned from this video. Please don't forget to share, like, and subscribe. At kung may katanungan kayo, comment lang yan sa baba at sasagutin ko kaagad yan sa oras na mabasa ko.